Morning, mga sir. May gagawin ako ngayon. For maintenance na kasi yung ATF nito. So, gagawin, papalitan ko ng ATF. Mitsubishi Expander 2017 model. Ito kasi expander na ito, wala itong dipstick. Kaya hindi pwede i-drain. Kailangan gagamitan ng machine. So, ngayon, pakita ko sa inyo kung saan kinakabit yung machine. Yung hose para ma-dialysis natin. Transplus dialysis ang tawag po doon. Sa mga automatic transmission lang po ginagawa ito. Pakita ko sa inyo mga sir, yung kung saan nyo lalagay yung hose para sa in and out. So, tara. Yung gamit naming ATF dialysis machine, lunch. Ito yung hose niya, dalawa. So yan kasi, nakabit natin yan dito. Ito pala yung unit, para makita nyo. Mitsubishi Expander 17 model. So dito natin siya iakabit. Ito kasi yung hose na to, itong dalawa na to. Ito yung galing sa transmission. Tumatawid siya ng radiator. So yung purpose niyan kaya tumatawid. Yung radiator yung ginagawa niyang cooling system para lumamig yung ATF sa normal temperature lang, hindi mag-overheat. So dito natin siya ikakabit sa mga hose na to. Dalawa kasi to. Kahit alin diyan kabitan niyo. Pwede yan. Either ito, or ito. Galing sa transmission yan, patawid ng radiator. So, dito natin kakabit yung hose. Ito kasing gamit namin lunch na dialysis machine. So, ito hindi na kailangan ng in and out or baliktaran. Kasi ito, kusang machine nag-a-adjust. Kahit kabit po dyan, either baliktad dyan, i-adjust na lang ng machine yan. So, kabit natin dito. Kabit ko lang, tapos pakita ko sa inyo. Ito na mga sir, sali-salinan natin siya ng flushing oil. Dapat ganito siya kalinaw mamaya. And then dito. Kanina talaga sobrang itim. So, dapat ganito. Ito kasi, ito na yung bago. Papunta na yan dun sa transmission. Diretso na yan dun. So after nyan, kapag nasalina na ng flushing, i-ship nyo dun sa loob ng cambio para yung mga gears mahugasan ng bagong oil ng pang-flushing. So yung mga dumi may lalabas talaga kapag hinigop na ng machine yung flushing. Kanina talaga hindi makita yung ilaw na yan. Eh, sobrang itim na. Eh, pag yun talaga, 70,000 kilometers, ngayon pala mapapalitan. Salinan mga sir. Pag nasalinan na nung bagong oil, yung pang-flush, pwede na siya i-shift dito sa loob. I-ship nyo dahan-dahan. Pero kailangan naka-unbrake for safety tapos nakapak pa rin sa preno. Dahan-dahan lang. Reverse, neutral, drive, 2, L. Yan. Dahan-dahan lang mga sir yung pag-ano yan. I-ship. Para nag-circulate ng maayos yung ATF na pang-flush. So, talagang malilinis talaga siya. Yan ang kagandahan ng machine. So, ganyan lang po yan. Paulit-ulit lang yung procedure. After nyan, after ma-ship, i-drain nyo, salinan ulit, hanggang matapos yung 10 liters. Kasi 10 liters, 12 liters yung pang-flush nyan. Kasi 10 liters, talaga pinampa-flush. So, malinis na yan. Bago ilagay yung bagong ATF.
Ganun lang po, mapabilis lang yung trabaho kapag talagang kompleto ng gamit. Mas madali. Tapos, after nyo yan, mga sir, diba, na-ship niya, okay na. Pwede nyo siya i-drain. Kasi nakapag-circulate na ng maayos yun. So, i-drain mo siya. Yan, oh. Malinaw-linaw na yan. Kasi kanina talaga hindi makita. So, yan, malinaw-linaw na yung dalawa na yan. So, isa pang procedure, malinaw na yan, mapula na. So, drain na natin yung luma. Ayan, malinaw-linaw na yan kasi nakikita na yung ilaw. Kasi kanina, hindi makita yung ilaw. So, after nyan, mga sir, challenge kayo. Tapos, lagay nyo na yung final. So, minsan, kapag ano, kapag di nyo matansya, kung ilan yung nilabas nyo, na-drain nyo, halimbawa, nakadrain kayo ng 4 liters, eh, fill up nyo siya ng mga pasobraan nyo, ng mga kalahating liter, mga 4 and a half. Ah, ganun. Kasi hindi naman na-drain lahat talaga totally yan. May mga tira pa yun na 20% or mga 10%, mga ganun. Pasobraan nyo na lang para tama pa rin dun sa level. May level naman yan, mamaya. So, after nyan, malagay nyo, sali nyo, dun na, patayin nyo na lang, ayusin yung pagkakabit ng hose. Ganun lang po yan. Pagpalit ng automatic transmission, ATF ng Mitsubishi Expander, 2017 model. Ganun lang po, mga sir. Sana po may natutunan kayo sa video ko. Maraming salamat po sa sumusuporta. Mga sir, tapos na yung Mitsubishi Expander. Na dialysis ko na siya. So, ganun lang po yung pagda-dialysis. Kung meron naman po kayong mga tanong, comment lang po. Masagot po natin yan. Basta kayang-kayang sagutin lang. Maraming salamat po. Please subscribe and like, share, or message po kung meron po kayong mga tanong about sa sasakyan. Para makatulong din po tayo kung ano man yung nalalaman natin. Lalo sa mga car-owner, para magka-idea din po kayo kung anong ginagawa sa sasakyan nyo. Maraming salamat. God bless.